The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 9.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA for the Box. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Ito mga ka-aksyon, dalawang residente ng Legazpi City ang ating kinilala. May kanya-kanyang pamamaraan upang sikaping makapagbigay ng sapat na suporta sa kani-kanilang mga pamilya. Ang kwento nila, panoorin po natin ito. Ang negosyo namin, ang pansit luglog saka sa mga street food. Bukod po sir dyan sa negosyo nyo, may iba ka pa bang trabaho? Ang libangan ko talaga sa dagat po. Pag may time ako, alimbawa holiday, minsan warang klase, dahil man kami nagluluto. Sabi na di pa yung alon taman kasi wala man kiklase. Sa dagat man po ako nabuban. Yung kumukulong sa baw. Mapagalong kaya ang buhay, tsaka mga aking kaya saradit pa, tapos nagugurang naman ako. So nagsisikap akong umasinso sa pagninegosyo para paggurang ko, day malagay sa mga aki ko sa kawawang sitwasyon. Sobra-sobrang pagsisikap ko talaga, kahit anong trabaho, gagawin ko para hindi po magutom ang pamilya ko. Ako po si Marie Cris Belludo, 36 years old. Nakatira po sa Barangay 55 Estanza, Legazpi. Bali po yung anak ko yung bunso, may sakit po siya sa puso. Ngayon po, nagtitinda-tinda lang po ako para ma-provide ko po sa pamilya ko na mabigay ko po sa kanila yung sa pang-araw-araw. Dati po nung last year, nagtinda din ako. Kaso naghinto po ako kasi yun nga, yung inasikaso ko muna yung anak ko. Bali ngayon, nagtinda ulit ako kasi maraming tao dito, may basketball po kasi. Minsan umaabot ng 600, pag mahina po ang tao, 500 po talaga. Pag kulang ako talaga, humingi ako dyan sa city, ng gamot sa anak ko para hindi siya makamalipasan kasi araw-araw po talaga, umiinom talaga siya ng gamot. Minsan po, nahirapan ako mag-budget. Para sa akin, mas magaan yung kahit mahirap magtinda, mas magaan sa akin naman magtinda talaga. Kasi naman kahit medyo pagod. At ngayong hapon, inimbitahan natin sila Nelson Laguilles at Marie Cris Belludo. Magandang hapon po, Sir Nelson. Magandang hapon po. At Ma'am Marie Cris. Ayan, unahin natin si Sir Nelson. Sir Nelson, nakita ko yung VTR na talagang maliban sa pagtitinda dito sa karinderya mo, yes, ay isa ka pang mangingisda at barbero. Opo. Paano mo yun
paano umantong na tatlong pinagkakakitaan mo? Bali po, binabalansi ko sa sitwasyon kang panahon. Minsan po, pag magayon ng panahon, nasa pagluto po kami. Ang harap namin, yung umapon na school. Bali, sila yung nagbibili sa amin. Minsan kasi may panahon na may kalamidad, walang pasok. Doon ko naman ini-schedule yung mga customer ko po sa pagbabarbero. Pinapapunta ko sila sa bahay sa ganong by schedule lang po. Opo. Tapos pagka maganda naman ang panahon, minsan sa gabi, madaling araw kaysa umaga, nagsasaglit po ako magpunta sa dagat para naman ma-exercise yung katawan ko saka makakuha naman ng sariwang isda para sa mga anak ko. Opo. Ilan po yung anak po ninyo at ano yung naging rason kung bakit kumbaga nagdodoble kayod po kayo? 3 po ang anak ko, grade 8, yung panganay, saka yung pangalawa, kinder. Yung pinakabunso ko po, magta-3 taon pa lang. Nagsisikap po ako habang kaya ko pa sa ko kasi mayroon na din kasi akong karamdaman sa katawan. Ang inano kasi, mataas kasi ang kolesterol ko. So ibig sabihin, tumatanda tayo. Ngayon malakas pa ako. Gusto ko magsikap para yung pamilya ko, maka-savings ako. Kasi bata pa sila. Para pagdating sa mag-aaral sila sa college, meron akong naka-save Na parang pera budget sa para kanila sa kanila. Kumbaga future na yung iniisip mo, O, tatay. yun po. Sige, maaari nyo bang maikwento kailan ka nagsimula sa yung pagtitinda ng pagkain dito sa karinderya mo? Yung ang una talaga, 2016, yung pansit luglug with kinalas. Ngayon, bali nung mag-COVID po, 2021 siguro yun, nag-COVID. Bali natigil po dahil sa sitwasyon. Ngayon, nung matigil yon kasi bagsak yung negosyo nun, di ba? Opo. Ang nagtutok naman ako doon sa paggupit, tapos kung wala akong customer sa paggupit, wala akong in-schedule. Sa dagat naman po ako pumupunta kasi sinisikap ko talaga na yung mga anak ko, ayaw ko talaga silang magutom. Kumbaga ayaw mong maranasan Hindi ko na iniisip paghihirap. yung napuyat ako sa dagat or napagod ako. Basta yung anak ko, makakain sila ng yung masustansyang pagkain. Kasi ayaw ko talagang mahantog sila sa kawawang tingnan. Kumbaga madanasan nila yung hirap Kahit, ng buhay. opo. Opo. Yung asawa mo, tatay, ano po yung pinagkakakitaan? Bali siya po talaga ang tagaluto sa namin. Kumbaga siya yung katuwang mo dun sa karinderya. Opo. Opo. Yung anak po ninyo, sinasabi nyo ay grade 8 po yung panganay. 8, tapos yung bunso po ninyo. Magta-3 taon. Yung pangalawa po, kinder po. Opo. Yung kinikita po ninyo sa karinderya, nasa magkano? Sumasapat naman po ba ito sa pang-araw-araw po ninyo? Lalo na dito sa gastusin sa pag-aral po ng mga anak po ninyo. Nakakaraos din. Minsan, yung sa namin, sa pagtinda namin, hindi kasi pare-parehas ang kita kasi may panahon naman na medyo malakas. Tapos may panahon naman na mahina ang kita kasi sa panahon minsan may kalamidad, maulan, matumal. So kung maganda talaga ang bintahan namin, minsan maabot din kami mahigit 3,000. So minsan pag katulad ng sinabi ko kanina, minsan malakas ng ulan, may kalamidad. Minsan nga pag may low pressure, hindi na lang kami nagluluto. Kasi pag walang pasok, suspendidong sa eskwelahan, suspendidong klase, wala kaming customer, wala kaming tigabili. Kaya bali, nihinto muna namin. Kumbaga, binabase mo na lang sa sitwasyon, ay talagang diskarte na lang yung labanan para yung anak po ninyo, yung sinasabi nyo na ayaw mong magutong yung pamilya nyo. Maaari nyo ba naman maikwento sa amin kung paano ka napasok sa pangingisda? Or ito talaga yung pinakauna mong pinagkakakitaan? Ang pinakauna ko talagang pinagkakakitaan, dati nung nasa Maynila ako, nagbarbero po ako. Ngayon, nung nag-uwi na ako dito sa dito na sa nakapangasawa na po ako dito na sa Bicol. Bali, nagtutok muna ako sa pangingisda, saka doon sa pagbabarbero. Ngayon, kasi kulang pa din
Kasi gawa nga ng panahon, minsan wala kang customer sa gupit. Kaya yung asawa ko kasi mahilig magluto. Kaya tiningnan namin yung sitwasyon namin, harapan kami ng umapon high school. Suggestion ng asawa ko, magluto na lang tayo ng mga pagkain kasi yun naman ang click dito. Kaya naisipan mo yung ganun. Opo. Maaari nyo bang maikwento sa amin, tatay? Kasi may rason yan kung bakit ayaw mong ipadanas dito sa pamilya mo itong hirap. Ikaw ba ay galing sa gano'n na sitwasyon? Oh, grabing hirap. Talaga, grabing hirap ang dinanas ko. Minsan naranasan ko nung nasa Banban kami, yung nag-landslide sa San Francisco noon, tagal na yun. Lakas ng ulan. 2 araw kami nung kapatid ko hindi kami kumain ng bigas kasi hindi kami makalabas sa tindahan. Ang kinain namin sa 2 araw na yun dahil sa lakas ng ulan, hindi kami makabili ng pagkain sa labas kasi yung baha. Kaya yun ang nag-ano sa utak ko na ayaw ko talaga na maranasan nila yung labis na paghihirap ko. Paghihirap. Oo. Pero tatay, dahil ikaw ay mangingisda, barbero, meron pang tindahan, itong karinderya. Opo. May mga times ba na, tatay, na kinakapos pa rin kayo? Opo. Dahil sa mga bilihin po kaya. Mm-hmm. Sa gastusin sa araw-araw. Grabe talaga. Umabot naman ba tayo na nagkaroon kayo ng utang, nagpatong-patong ng yung utang? O dati, nung hindi pa kami na dagdag ng source of income, nabaon talaga sa utang. Opo. Pero ngayon, bali, paunti-unti, nagre-recover na kami. Opo, magandang balita po yan. Pero umabot naman ba, tatay, sa araw na meron kang nararamdaman, meron kang sakit, hindi ka nakakapagtrabaho? Oo, minsan, yung pagod, yung parang bagsak ka na, minsan dinadang ko na lang sa tulog. Pag nakatulog naman ako ng mga ilang oras, okay na. Okay ka na. Okay na naman. Sige so, na naman. hindi mo na lang ipinapakita sa pamilya mo kumbaga yung bigat na nararamdaman mo, yung pagod. Kasi gusto mong yung magandang buhay na maranasan itong. Kung meron kang pangarap sa mga anak mo, ano yun, tatay? Ang pinaka-pangarap ko sa mga anak ko talaga, makatapos sila sa pag-aaral. Yun ang pinagsisikapan ko po. Pag kayong dalawa ng misis mo na magkausap, ano yung pinag-uusapan yung dalawa regarding sa, kumbaga, sa negosyo, sa buhay po ninyo? Yung bahay namin, gusto rin namin mapaayos, kaya nagsisikap kami talaga. Opo. At nakikita ko tayo na talagang madiskarte ka, tatay. Saludo po kami sa inyo. Thank you po. Ayan, si Nanay Marie Cris Bilyodo. Kayo po ay taga-barangay 55 Istanza, Legazpi. Opo. Ano po yung pinagkakakitaan po ninyo? Nagtitinda-tinda po ako ng tusok-tusok po. Yung mga kikiam, fishball, quick-quick, mga lumpia. Yan po yung pinaka-ano ko po. Dati po, nung last year po, hininto ko muna siya. Kasi po inasikaso ko po yung anak ko. Kasi November, na-discover ko po yung sakit ng anak ko nung November po. Doon po nagsimula yung sakit niya na-recover po namin na ganun may sakit po siya sa puso. Anong klase pong sakit po itong? Yung rheumatic heart disease po. Sa puso po yung... Bali po sabi sa akin ng doktor, maliit pa lang daw po siya, mayroon na po siyang sakit. Kaso yung indang-indang niya lang po, yung hindi ko po alam talaga na yung lumala po siya nung November. Tapos dinala po namin siya sa doktor. Doon na namin nalaman na may sakit po talaga siya. Bunso niyo po itong anak. Pang-ilan po ito sa magkakapatid? Pang-tatlo po. Tatlo po yung anak ko. Yung panganay po, nag-aaral na po? Opo. Nag-aaral po dyan sa Kabangan National High School. High school na po itong... Opo. Opo. Grade 9 po. Yung mister- pangalawa po, grade 6. Grade 6. Grade 5 po itong bunso ko. Okay. Pero yung mister mo, ano yung pinagkakakitaan? Construction worker po. Construction worker. Yung trabaho niya po minsan sa isang 1 week, 3 beses, minsan wala po. Tumutulong po siya magtinda sa akin. Kasi doon po namin kinukuha yung lahat na yung pagkain namin, yung gamot ng anak ko. Minsan pag wala po kami talagang pambili, humihingi po ako dyan sa city. Ikinakapalan ko na lang po yung mukha ko kasi kulang po talaga. Kulang po talaga. So magkano naman yung kinikita mo minsan, dyan sa pagtitinda ngayon ng po mga street kasi foods? malapit na piyesta, medyo malakas po ngayon. Kaya kahit medyo pagod po ako,
Inano ko po talaga araw-araw talagang Anong oras magtinda. ka, ma'am, nagsisimula sa Alauna pagtitinda? po. Alauna ng hapon? Opo, hanggang 10 o'clock po. Napapaubos mo naman Opo, itong paninda? napapaubos ko naman Nasa po. magkano naman yung kinikita mo Minsan, sa araw-araw? minsan po, pag marami yung nagawa ko, umaabot naman na 3K, minsan 2K. Hindi naman po puro parehas kasi minsan pagod na po talaga ako. Kunti lang yung ginagawa ko. Para ano lang yung bigay ko lang yung Masuportan ko ito yung pangangailangan. Opo. Pero sumasapat naman po itong kinikita po ninyo ng mag-asawa sa pang-araw-araw po sumasapat. Minsan, kulang po talaga. ninyo? Minsan, kung kailangan ko talaga sipagan pa para makatulong sa kanya, ginagawa ko naman. Ito ba yung tindahan mo, ma'am, ay doon lang sa bahay po ninyo? Or Hindi, sa taas po ng sa bahay namin. Tas dito lang po sa gilid. Ah, Kasi harap po kami ng nakakuan cover lang court. doon sa Opo. area na yon? Opo. Ano yung mga tinitinda mo po, ma'am? Yung lumpia, quick, fishball, kikiam, yan po yung Tas Malapit lang ito sa eskwelahan? May mga soft drinks din. Opo. So yun yung ang mga customer mo, kadalasan ito mga estudyante. Ngayon po, may mga din kasi yung nanonood ng basketball po. Yun yung mga customer ko po. So ngayon ay medyo may ngayon, kalakasan oo. yung pandinda po ninyo. Pero kung araw-araw po talaga yung regular day, medyo mahina po yun kasi pag wala pong laro dyan, wala man din na konti lang talaga yung natural lang. Apo. Maabot naman na 1,000, ganyan. Apo, balikan ko lang dito sa bunso niyo pong anak na merong sakit. Apo. Ito po ba ay may maintenance na po itong Opo. iniinom? Bale, ang gamot niya po sa isang araw, tatlo po, tas may injectable po siya, yung injection po. May kamahalan po itong iniinom niya, ma'am. Bale, mag-aabot po ng 4K ang gamot niya po. Sa monthly. isang buwan na ito, Opo. na 4,000. So, paano nyo, ma'am, pinagkakasya itong... Konti-konti lang po yung binibili ko. Yung talagang pag 1 week lang, yun lang po muna yung binibili ko. Sa susunod naman yung iba. Kasi i-provide ko lang yung makakaya ko lang talagang maibigay para hindi siya malipasan sa araw-araw niyang gamot. Bali po, yung injection niya po, minsan hinihingi ko po dun sa BRT. May libre naman. May libre naman. Minsan po, wala talaga. Bibili po ako. Yung isang inject niya po, 300 plus po yun. Paano, ma'am, kung may mga araw na matumal talaga yung paninda po ninyo, tapos wala talagang pambili ng gamot? May mga araw ba, ma'am, na talagang hindi po nakakainom or nakaka-inject po ng gamot itong... Kailangan bunso ko po niyo po, ibigay po talaga kahit walang Pag ganyan, ma'am, po. na wala po kayong pera, Minsan saan po kayo umuutang kumukuha? po yung asawa ko sa pag nagdidiskarte po siya, makautang para makabili po kami ng gamot. Yun na lang po. Kung meron ka, ma'am, na pinaka-down moment sa buhay po ninyo, ano yun, ma'am? Yan po yung anak po. Diyan po talaga na yung umina po talaga yung loob ko. Yan po talaga yung pinaka-sakripisyo ng isang magulang. Yung ganyan pong sitwasyon. Kasi hindi mo naman inaasahan na ganyan magkasakit po siya. Hindi ko talaga expect na magkasakit po talaga siya ng ganyan. Kasi yung dalawa kong anak, malakas naman. Siya talaga, babae pa naman. Ano yung mga epekto sa kanya nitong sakit po niya? Medyo mahirap po kasi akala ko nga po niyan mawawala na. Yung wala na po talaga. Yung wala na po kaming lakas na loob na po siya, ma-survive. Kasi yung nalanta na po, yung parang sa gulay, lanta na. Saan po kayo humugot ng lakas para sikapin? Nagsikap po kami na maipagamot po siya. Bali, humingi pa ako dito ng tulong sa Cubicol para maipagamot po namin siya. Yun naman, nabigyan naman po ako. Bali, umabot po ng 15,000 yung ko po. Nahingi ko po ng tulong sa kanila na mapatuloy ko po siya. Yun po. Nabigyan naman po ako. Apo, nung nakita niyo po itong malaking pera, siyempre malaking pera na po itong 15,000 na kinakailangan po ninyo. Saan po kayo, nung hindi pa kayo lumapit sa Ako Bicol, ano po yung una mong naisip? Ang hirap po na wala po akong makukunan. Bali po sa mga kapatid ko po, umingi ako ng konting pera para maiano ko. Bali, po ako dito kay Ate Cherry Matabi na nagtanong po ako na
sabi niya po, lumapit daw po ako dito. Yun na po, na tulungan naman po ako. At magandang balita, ma'am, na talagang ang Ako Bicol ay nandyan para Opo. tulungan po kayo. Ayan. Tapos ngayon, ma'am, kamusta na po itong anak po ninyo? Medyo okay naman po siya ngayon. Kasi na-suportahan na po yung sa araw-araw niya pong maintenance na gamot. Medyo ano na. Bali po sabi sa akin ng doktor, wag lang pagodin. Kasi pag napagod po siya, maano po yung... So, hindi na siya, nakakapag-aral pa po ba siya? Or Pumapasok na-stop na po siya. Pumapasok na po siya. Dati sa akin, sabi sa akin ng doktor, pa-stopin ko daw po ng 3 months. Nanginayang naman po ako. Sabi ko, sa isang week, pasok na lang siya ng 2 araw. Minsan, pag napagod po siya, sinasabi ko na lang po sa teacher niya na pahingahin ko na lang. Pumayag naman po na magpahinga naman po siya. Yan po ang kagandahan ng itong mga government at non-governments na talagang nalalapitan natin, especially na tayo ay walang-wala talaga, lalo ng Ako Bicol na talagang tutulong sa mga kagaya po ninyo na nangangailangan. Siyempre, nakita po natin na talagang nag-improve itong... Malaking pasasalamat ko po sa Ako Bicol Party List na nandyan po sila para mabilis malapitan, mahingan ng tulong para po sa mga ganyan katulad po namin na medyo mahirap, na hindi kaya i-survive yung pangangailangan na ganyan ng mga sakit po. Malaking tulong po sa akin yun. Opo. Tapos ngayon ang inisip nyo na lang po is yung sa maintenance po ng sa anak po maintenance ninyo po. para tuloy-tuloy po yung paggaling ng... Kaya doble kahit po kayo dito sa pagtitinda po ng... Bali po sabi sa akin po ng doktor niya, ang gamutan niya po hanggang mag-20 years po yan. 20 years So 20 old po. years yung bubunin po ninyo hanggang sa magamot po itong Opo. si anak po ninyong bunso. Sige, nakakatuwang marinig ang kwento ni Tatay Nelson at ni Nanay Marie Chris na talagang isang magulang, makikita mo ang isang magulang na gagawin ang lahat para sa kanilang pamilya kahit papano ay maahon sa hirap. Yan, nakakatuwa itong istorya nila. Kasama naman natin itong si Sir Nick Barrios, ang Executive Coordinator ng Ako Bicol Party List dito sa Legazpi City. Magandang hapon, Kap Nick. Magandang hapon naman po. Opo. Ano yung naramdaman mo, Kap? Talagang itong dalawa, yung kwento ng dalawa, talagang pagsisikap ng isang magulang. Talagang ginawa naman nila yung tungkulin na bilang mga magulang and sa pamilya nila. Kaya nagsisikap sila. And siguro tama talaga itong napili natin na mabigyan na itong mga programa ng Ako Bicol. Ayan, regarding po dito, Kap, sa proyekto ng Ako Bicol Party List, ano po yung proyekto na maaaring makatulong po dito kay Tatay Nelson at Nanay Marie Chris? Bali, ang programa, ito po ay programa ng Ako Bicol at saka yung 6-in-1 Corporation, incorporation sa Kimi Eurasia. Ang bigyan sila ng padjak or kariton. Siyempre itong kariton may laman na ito na mga produkto na galing sa syok, yung produkto ng syok. At ang ibibigay nito, kapital galing sa Ako Bicol. Yan ang paunang ibibigay sa kanila. Yung kariton nila, may laman na po yan ng mga gamit, kagaya ng utensils at yung LPG tank and iba pang... So, kumpleto na. Talagang wala nang gagastusin na puhunan, ay nandun na. Itong mga produkto, lulutuin na lang at ibebenta. Opo. Ayan. Maraming salamat po. Yan, anong tatay, gaano ito makakatulong po sa inyo itong proyekto, itong libreng padjak? At maliban sa padjak at kariton, meron pa kayong mga produkto itong mula sa 3-in-1 Corporation. 6-in-1. Maraming salamat po sa programa ng Ako Bicol po. Pati yung mga tumulong po sa Ako Bicol. Kumbaga, dagdag na puhunan po ito. Opo. Alam ko na laking ginawa po namin yun. Opo. At ano yung nararamdaman natin na sa dinami-nami ng mga tao, especially dun sa lugar nyo, ay kayo yung napili, yung maswerteng napili ng Ako Bicol Party. Siguro, hulog na rin ng Panginoon. Biyaya na rin para sa siguro na naramdaman din ng lahat na labis-labis talaga ang pagsisikap namin. Kaya siguro kami ang pinalan. So, masasabi mo, Tatay Nelson, na
ikaw ay deserve na maging parte ng proyektong ito Opo. ng Ako Bicol Party List at ng 6-in-1 Corporation. Siguro hindi ako binigo sa lahat ng pagsisikap ko. Opo, ikaw naman Nanay Marie Chris, ano po yung masasabi natin na sa dinami-rami ng mga residente at mga katulad mo, ikaw yung pinalad na mabigyan itong proyekto ng Ako Bicol? Para po sa akin, maraming salamat din po sa tumulong po sa akin na makapasok po dito at sa nagbigay po sa akin na ako po yung inano po talagang makakuha ng ganito po. Tapos maraming salamat po sa Ako Bicol Party List at saka kay Mayor Hisman po. Maraming salamat po. At naniniwala ka na Nanay po ako Marie na Chris? malaking tulong po talaga to Opo. sa pamilya ko. At naniniwala ka na Nanay Marie Chris na kumbaga sabi mo natulungan ka na ng Ako Bicol dito sa alalahanin mo dito sa gamutan ng anak po ninyo. Eto pa, yung tulong ng Ako Bicol Party List para sa inyong hanap buhay. Opo. So malaking tulong po ito na maibibigay ng sobrang Ako Bicol. malaking tulong po ito para sa akin po. Kahit medyo mahirap po, kakayanin ko po para mai-provide ko po yung pangangailangan po ng anak ko. Sa tingin Tsaka niyo ng ma'am, pamilya ko. bakit ikaw yung deserve na talagang makatanggap nitong libreng padyak at kariton ng Ako Bicol? Para sa akin po, siguro, ito na po talaga yung pagkakataon na may taguyod po yung kahirapan tsaka yung pangangailangan po talaga sa gamot pa din po ng anak ko sa araw-araw. Opo. Tapos yung pang-araw-araw po namin na pangangailangan. Kumbaga kahit kayong mag-asawa ay magtutulungan na Opo. para sa inyong pagtitinda. Ayan. Kap, narinig ko maliban dito sa libreng padyak, itong kariton at mga produkto, ay meron pa itong seminar ng Ako Bicol. Bago i-award yung proyektong ito sa kanila, nadaan muna sila sa training, isang araw na training para tuturuan sila kung paano maging may-handle yung programa ito na Ako Bicol at saka ng show. So sakto itong seminar kasi para maturuan kayo kung paano i-handle itong pera at kung paano palugiin itong negosyo po ninyo. Ayan. Kap, ano po yung proseso para matanggap po nila itong proyektong ito ng Ako Bicol at ng 6-in-1 Corporation? Proseso, bali, yung proseso ng pagpili ba? Para matanggap nila itong padyak. Basta ang sabay-sabay sila, tatapusin muna natin yung slot na para sa Legazpi, or ito yung Legazpi ang pilot na bigyan ng programang ito. 15 po kayo. Pag naubos na po, sabay-sabay kayong mag-training and isasabay-sabay natin i-award yung 15. So ibig sabihin, Kap, dito sa Legazpi ay kinakailangan ng 15 na beneficiaries. So 13 pa mula dito sa Legazpi. Meron na tayong naunang 5 nung Miyerkules. Pang dalawa ito, pang 7. Pang 7. Meron pa tayong 8. So maliban dito sa Legazpi, ay dito lang ba sa Legazpi o pati na rin sa ibang probinsya? Sa ibang munisipyo meron din. Kailang pilot yung Legazpi. So ibig sabihin ay nakatalaan na mabigyan din. May identify na tayong 15 kaso. Kayo ang maswerteng na-qualify. Kasi yung iba hindi nakapasok. Kaya mapipili na naman kami ng panibagong makakapasok. Opo. Pag ganyan po, lalo na sa ating tagapanood at tagapakinig, paano po makakasali sa mga ganitong proyekto ng Ako Bicol? Ang guidelines nito, ang una, dapat may existing ang mga 6 months na nag-tinda-tinda ka na, kumbaga may experience ka na. And siyempre, dedikado ka talaga na magnegosyo. Hindi lang ito basta ibibigay sa iyo, dapat nasa puso mo ang negosyo. Kumbaga dapat pangalagaan po ito. Opo. So ibig sabihin, una ay ang pinaka-requirements talaga ay 6 months na nagtitinda ng mga ganitong mga street foods at mga pagkain. At pangalawa ay talagang dedikado sa paghahanap buhay. Itong talagang labis na nangangailangan ng hanap buhay.
Yan po, Kap, kung meron kang mensahe in case na matanggap nila po itong project or regalo mula sa Ako Bicol at 6-in-1 Corporation, ano po yon? Ang importante po, alagaan natin itong binigay ng mga programa. Hindi lang ito panandalian, kundi para makatulong sa atin, lalo na sa inyong mga pamilya na maglago itong bibigay sa inyong puhunan. At i-monitor po ito ng Ako Bicol hanggang sa makita na talagang umuunlad itong kanila. Sige, Nanay, ano po yung masasabi natin overall na tayo ay pinakamaswerte? Sabihin na natin na pinakamaswerte na nabigyan po nitong proyekto ng Ako Bicol at ng 6-in-1 Corporation. Maraming salamat po sa 6-in-1 Corporation at sa Ako Bicol Party List po sa tulong po na ganito sa katulad po namin na medyo gipit, medyo mahirap. Maraming salamat po sa kanila kasi naglan po silang programa para sa mga katulad namin na medyo mahirap. Apo, sa mensahe rin sa mga katulad mo na nagsisikap sa buhay. Ang mensahe ko lang po, sana pagbutihin lang po yung gagawin nyo at sana pagpatuloy lang para sa pamilya. Ayan. Kay Tatay Nelson na talagang madiskarte at talagang masinop bilang isang tatay. Ayan. Tatay, kung meron kang mensahe sa Ako Bicol at sa 6-in-1 Corporation, ano po yon? Ang masasabi ko po, tos puso pong pagpapasalamat sa bumubuo ng Ako Bicol Party List, pati po yung sa programa nilang ganito, yung magtutulong po sa mga katulad naming nag-uumpisa lang magnegosyo sa 6-in-1 Corporation. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan. At ito po ay bibigyan namin ng pagpapahalaga para naman pagdating ng panahon, umangat-angat kami naman sa kabuhayan namin. Ayan. Thank Baka you po. balang araw, Tatay, kung bisitahin po kita dun sa Humapon, ay meron ka ng sari-sari store at meron ka pang barbershop. Opo. Ano? Oo, baka mapagsabay-sabay ko na yung business ko. Iyon. Kumbaga, balang araw, businessman na itong si Tatay Nelson, naka-coat na. Ayan. Manager na lang ano sir. Oo, nakakotse na. Ayan. Sir, ako to bigyan ng tulong ng Ako Bicol. Ayan, ipag-pray po natin. Hindi po yan imposible Pagsisikapan sa natin, ating sir. Diyos. Pagsisikapan. Ayan. Kung meron kang mensahe sa mga katulad mo na tatay, especially tatay na nagsisikap sa buhay, ano po yon? Ang may papayo ko sa katulad sa atin, pumasok na tayo sa pagpapamilya. Tapos puso nating pagsikapan yung obligasyon natin sa mga anak natin, sa asawa natin. Huwag tayong susuko sa napagod ka. Yung pagod naman, nadadala din yan sa pahinga. Pag itinulog mo ng mga isang oras, pag gising mo, okay na naman yung katawan mo, sige naman, trabaho naman tayo para sa mga anak natin, sa pamilya natin. Ayan. Yun ang dapat gampanan natin bilang isang ama. Apo. At syempre, Tatay, importante pa rin yung kalusugan po ninyo. Alagaan po ninyo ang Opo. kalusugan para makapagtrabaho at makasama nyo pa ito ng matagal. Itong mga anak nyo at pamilya po ninyo. Opo. Ayan. Sa muli, congratulations po sa inyong dalawa. Thank you Maliban po dyan, tanggapin nyo po itong Gardenia bread mula sa Gardenia Philippines. Ayan po ang tinapay na kahit walang palaman, masarap. Thank Ayan. you. Ayan, sa muli, maraming salamat po at meron kaming staff na alalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party. Sa muli, congratulations po sa inyong dalawa. Thank you po. Ayan. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang nananawagan para sa kanyang kapatid na babae na 2 araw na raw na nawawala at hindi makontak. Ang buong detalye, abangan. Habang isang ina naman ang humingi ng tulong para sa operasyon na kinakailangan isagawa sa kanyang 9 na taong gulang na anak. Ang ating Ora mismong pagtugon. Abangan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo
kan ako Bicol Party List. Naigwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, as in mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, as in mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, as in masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa saindong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actioncall.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Call Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun.
It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Kasama naman natin ngayon si Aubreline Pascua Valderrama upang manawagan sa kanyang kapatid na si Jennifer Hamto Pascua, 44 years old at 2 araw na raw na nawawala. Magandang hapon, ma'am. Magandang hapon po, sir. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po ito nawawala si Jennifer? Umalis po siya sa bahay, sir, noong August 19 at around 8 o'clock. Habang nasa work na po ako. So, sino po yung kasama niya dun sa... Yung kasama niya, yung husband ko po, nataon po na talaga pong sorry to say po, sir, pero talagang nakatali po siya. Kasi po hindi stable yung lagay niya, gawa ng 3 araw pong nalaps yung gamot niya or almost 1 week nga. Sa kakulangan po ng pera, wala pa akong pambili ng gamot. Humingi pa ako ng tulong sa DSWD at na-schedule pong August 13 yung bigay sa akin ng tulong. Kaya talagang almost mag-2 weeks nga ata, sir, na hindi siya naka-inject, hindi siya nakagamot. Ay, naka-inject lang siya, sir. Opo. Pero yung pampatulog, wala talaga siya. Wala talaga. Kasi hindi available sa RHU namin. Opo. So, ibig sabihin, sa madaling sabi, ay meron po itong nararamdaman si Jennifer. Opo. Schizophrenia patient po siya, sir. Opo. Ano, di ba yung sakit na yan ay kadalasan na meron na pumapasok na lang sa kanyang isip na may dapat kausap kung anong dapat gawin, ganyan. Opo, sir, parang lagi siyang may kausap, sir. Mental illness talaga siya. Opo. So, kailan po ito na-discover niyo, ma'am? Nagsimula yan, sir, nung grade 6 siya. Nung natalo niya yung grade 5 na matalino sa kanila, siya yung nag-first. Nagsimulang nag-breakdown siya. Parang nag-breakdown siya, sir. Bigla na lang niyang sinabunutan yung mother ko. Nagwawala siya. Tapos hindi na siya makatulog, sir. Dinamdam niya po ito yung pangyari po. Tapos simula nun, ma'am, ay nagduro-diretso na lang hanggang sa lumala po itong sitwasyon ni Jennifer. Opo. At sinasabi niyo, ma'am, na talagang nakatali po talaga ito sa bahay po ninyo. Most of the time, sir, pag naglalaps talaga ang gamot niya, nakatali siya. So, kasi pero yun pag iniiwasan ko, sir, na umalis siya. Pero pag nakakainom naman ito ng gamot, talagang okay naman siya. Normalize sana siya, sir, kung hindi na-lapse ng mga 1 week ngayon or 2 weeks yung gamot niya. Pero once na-lapse po, sir, talagang iba na siya. Matagal bumalik siya sa dati. Pang-ilang kapatid niyo po ito si Pangalawa po, sir. Pangalawa? Opo. Sino yung panganay sa inyong dalawa? Yung so, ikaw yung ikaw na po yung nag-aalaga sa kanya. Kamusta yung mga magulang po ninyo? Patay na po pareha since 2016. So, ikaw na yung nakatoka na mag-alaga po dito kay Jennifer since 2016. 2016 po, sir. Opo, bakit nananakit na po ba ito pag hindi po siya na-inject ng
Oo, sir. May time po, sir, na nagwala yan sa bahay. Lahat ng gamit ko sa bahay, basag, maliban ng TV, kasi hindi niya naabot batuhin ng mga pinagbabato niyang gamit namin. Opo. Hindi kami nakapasok sa bahay, sir. Talagang warsyak yung bahay. Buti naman, ma'am, talagang mahaba yung pasensya mo. Dahil siguro na rin sa pagmamahal mo dito sa Opo, sir. kapatid po ninyo. Kasi nakukonsensya din ako, sir. Siyempre, sir, kung anong mangyaring masama sa kanya, cargo di konsensya ko, sir. Magpatay o buhay, baga, sir, ginagastusan. Minsan nga mas magastos ang patay. Nasa naranasan ko na yun, sir, sa dalawa kong lolo at lola na namatay. Parehas na ako ang nag-shoulder talaga ng lahat nilang paggastos pagka wala nila. Talagang kung saan ako, sir, nakaabot ng humingi ng tulong sa mayor namin, sa lahat, basta mairaos lang yung dalawang... Gaano kahirap, ma'am, yung mga pinagdaanan po ninyo? Ang hirap, sir, to the point na kailangan ko talagang magmakaawa na bigyan ako ng assistance sa Boreal, yung mga 10,000 sa libingan pala. Sorry to say, pero yan talaga ang reality, sir, sa namamatay. Yung pag-imbalsama, lahat. Sabihin na natin, sir, siguro kulangin pa ng 90,000 yung kabaw. Apo. Sorry to say, 90,000 para lang mairaos mo yung namatay. Apo. Pero ikaw, ma'am, ay may sarili ka na rin na pamilya. Meron na po, Ilan sir. po yung anak po ninyo? Yung anak ko po, sir, 4, grade 3, grade 5, grade 6, grade 12. Lahat na, sir, nag-aaral. So, bali 5 na po yung inaalagaan nyo dun sa bahay po sir, ninyo. pati yung kapatid ko. Apo. First time po ba ito na umalis sa bahay po ninyo? Maraming beses na po, sir. Paulit-ulit siya na ganyan. Nung last niya, sir, November ata yun. Hinatid siya ng mga pulis sa amin inatid siya. So, kilala na po ito sa lugar po ninyo si kilala na po, Jennifer. sir. Sa tuwing na nakikita dun sa kalsada, Opo. ay binabalik po sa inyong lugar. Yung kaya lang here, sir, yung sa karamihan baga ng tao, yung iba, hindi pa talaga siya, lalo yung hindi naman talaga maano sa mga ganyang case, sir. Apo. Hindi nakikialam. Apo. Mga ilang araw lang na nakakabalik po ito si Jennifer. Minsan, sir, mga 1 week o pa 2 weeks. Nakabalik po siya, sir. Pero payat na yan, sir, pagbalik. Iba Apo. na ang itsura. Apo. Tapos, mga kadalasan po, anong lugar po na pinupuntahan niya? Nakarating ito, sir, sa Balading, sa Manito, sa Anislag. Natulog yan, sir, sa kalsada. Ay sa may, yung ibang religion baga, sir, na church. Born again ata, yun, yung may magandang garden. Apo. Yan, natulog yan, sir. Doon siya natulog. Natulog siya, sir. Buti naman meron talagang mabubuting tao na Opo. na ibinabalik po ito si Jennifer. Police po, hinold siya nung nalaman na nag-flash alarm din kasi, sir, yung karatig lugar namin. Pinuntahan ko, sir, bawat station ng police. Apo. Kahit hinang-hina na ako, parang wala na akong lakas, sir. Pagod na baga ako. Nag-rounds na, sir. Ako hanapin din siya. Hindi ko siya makita. Punta na ako sa mga police station. Doon na may nakaanong police, sir. Diyan sa may church baga, sir, sa Daraga. Daraga Church. Opo. Pero ngayon, ma'am, na itong insidente na nawala muli itong si Jennifer, ay nai-report niyo na po ba ito sa otoridad? Already na po. Kamusta yung naging follow-up nila? Ang sabi naman, sir, ng police station sa amin, i-text ako or i-call once na may nag-text sa kanila or nakita siya, sir. Kaso lang parang nag-worry na baga ako, sir, ilang araw na yung init, ulan, hindi ko ma-imagine. Tapos may nag-PM sa akin, sir, na may nakakita sa kanya sa Padang, tapos sa Santa Misericordia, yung malapit na lugar, maga na daw, sir, yung mukha. Natakot ako, sir. Baka sabi ko, nag-wonder ako, bakit maga yung mukha? Baka sabi ko may nag-arano na sa iya. Baka may nag-trip na, sir, or ano. Kumbaga, biglang natakot. Natakot ka na, ma'am. Kaya nagpasya ka na talagang lumapit na po sa amin para mas mabilis na makita po itong kasi sabi ko, radio kapatid po talaga ninyo. Talaga mas mabilis. Opo. Yung before siya mawala, ma'am, ano yung huli niyang kasuotan? Pink na blouse po, sir. Tapos blue na slacks, parang pantalon na hanggang dito, sir. Opo. Tapos kung meron, ma'am, ngayon ay meron sa atin nakakapanood, pakinig, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan? Okay, ang mensahe ko na lang po, kung meron pa to ang mabuting puso na kahit hindi po natin kamag-anak, hindi natin kapamilya, mangyari lang pong tawagan ako para po mapuntahan din namin siya kung nasaan siya, or kahit yung police sa amin, sir, ma-reach out din siya. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang larawan po ng kapatid ni ma'am, si Jennifer. Ayan po, si Jennifer Hamto Pascua, 44 na taong gulang with mental disability at naniniraan sa Purok 4
Santo Domingo, Albay. Huling suot, naka-pink na blouse at black na slack. At maaari kayong tumawag or mag-contact sa number ni Ma'am Obrilyn Valderrama na 096-065-88135. Ayan mga ka-action, tulungan po natin ito si Ma'am Aubrey para sa madali ang pagkakahanap or makita itong kapatid po niya. Ayan, in case ma'am na meron kang mensahe sa kapatid mo, baka makikinig siya ngayon. Ano po yun? Jing, kung naaalala mo pa ako, papunta sa atin ang pangalan ko, humingi ka na ng tulong para matulungan ka at makauwi ka na sa atin, sa Santo Domingo, Albay. Sanag siya, para maging maayos ka na. Delikado ang nasa labas. Apo. Ano yung kinakatakot mo, ma'am? Dahil sa ilang araw na hindi pa ito nakikita. Marami tayo, sir, na nakikita sa mga balita na maski may kapansanan na ganyan, mga wala sa maayos na kaisipan, sir. May mga adik na nire-rape, tapos pinapatay. Pinagtitiripan pa, sir. Nakukuha na iba ang lagay, patay na nga. Kaya, para pag ako, sir, na pag nawawala siya, sumasagi yan sa isip ko. Na baka bigla na lang na, Diyos ko, sabi ko, ano ang gagawin ko? Hindi ko alam ang gagawin ko, sir, actually, kasi nasa kagipitan rin ako ngayon. Yan sana ang ipag-pray natin, ma'am, na wala sanang mangyari or masamang mangyari dito sa kapatid po ninyo. Hanggang samahan na po ito na, kumbaga, nasa mabuting kalagayan po ito si Jennifer. At sana naman sa ating mga ka-aksyon, in case na nakita nyo po itong si Jennifer, ay manawagan kayo or mag-contact sa number po ni ma'am or sa aming Facebook account, Tabang Ora mismo, para matulungan po natin na agad na mahanap po itong si Jennifer. Ayan. Ano yung mga kadalasan niya, ma'am, na ginagawa sa bahay po ninyo? Yung kadalasan ginagawa, sir, sa bahay niya, nanonood lang TV, kakain, tapos ititingin-tingin sa labas. Yun lang, sir, kasi pag nakaano nga siya, sir, hindi man siya makagala-gala. Saan po kayo kumukuha ng panggastos niyo po? Yung gamot po at ini-inject po kayo? Yung gamot niya, sir, minsan every 3 months nahihingi ko sa DSWD. Kaya lang, sir, every 3 months yun. Minsan hindi ako nakakapariseta. Tapos minsan din, sir, available sa RHU. Pero minsan din hindi. Kaya pag may pera ako, sir, talagang pagkukunti lang, wala talaga ako, sir, maibili ng gamot niya. Kaya yun ang difficulty ko, sir, kasi kahit anong gamot sa kanya, bumabalik siya sa dati. 3 days lang malaps ang injection niya, sir, balik siya sa dati. Kaya nga ni sana, sir, sabi ko, sir, matagal niya na kasing problema yan, sir, since grade 5. Grade 5. Sabi ko, sir, kung may institusyon sanang kumakalinga sa mga kagaya nila, lalo yung mga schizophrenic patients, sir, na maalagaan sana sila sa gamot. Yung gobyerno baga na, sir, sa pamilya, sagot sana ang mga... Sa pamilya niyo po, siya lang ang may ganitong kondisyon? Opo, siya lang sa amin, sir. Ayan. At sana naman ay makita agad itong si Jennifer. At sana ay doble pag-iingat at pagbabantay na lang po siguro in case na mahanap po natin agad itong si Jennifer para hindi na muli na makaalis or mawala po itong si Jennifer. Ayan mga ka-action, sa muli, tulungan po natin ito si Ma'am Aubrey. Ayan, kung napapansin nyo po mga ka-action na wala po ang aking partner ay busy dahil sa nagaganap na Ibalong Festival ngayong araw dito sa Legazpi City. Ayan, magkakaroon ng street parade na nagsimula dyan sa St. Raphael Church at magtatapos dyan sa Ibalong Park, dyan sa Puro, Legazpi City. Yan, samantala itong mga ka-aksyon, kasama rin natin ngayong hapon si Mirna Bornalo at ang kanyang hinaing ay para sa operasyon na kinakailangan isagawa sa kanyang 9 na taong gulang na anak. Magandang hapon sa iyo, ma'am. Magandang hapon po, sir. Apo, kamusta na po itong kalagayan po ng 9 na taong gulang pong anak po ninyo? Siya po, ma'am, siya po, sir, ay okay naman po sa ngayon. Kaya lang po, nangingitim siya at hindi siya nakakapaglakad ng normal. Binubuhat po namin siya tuwing pumapasok po ng eskwelahan at tuwing umuwi din po. Kasi po nahihirapan siya sa paghinga niya dahil po sa komplikasyon niya sa puso po kasi meron po siyang sakit na heart congenital disease po. Simula po baby, meron na po siyang sakit. So, simula po ng ipinanganak po ninyo itong si anak po ninyo ay talagang meron na talagang nakitaan na komplikasyon sa kanyang puso. Opo, nakitaan po siya ng pinanganak ko po siya April 14. After po ng lumabas kami, umuwi na kami ng bahay. After 2 weeks po, nakita ko po siya nangingitim po yung labi niya. Tapos bumalik po kami ng hospital at doon po siya inadmit
Sa Bicol, Bicol Medical Center po sa Naga. Naga. Opo. Ngayon po, nag-request po yung doktor ng pedya na kailangan niyang ito the echo para malaman kung bakit siya nangingitim. Tapos lumabas naman po yung result niya na meron po siyang heart congenital disease po, na may butas po yung kanya. Nasa na po, gano'n nakalaki itong butas na nakita po sa puso ng anak po ninyo? Nung bata pa po, medyo maliit pa po yung butas niya. Pero po, ngayon po, nung nagpapa-check up na po ako kay Dr. Ributok, kailangan niya na po sumailalim sa open heart surgery po. Agarang operasyon po ito? Agarang operasyon na po dahil bumababa na po ang kanyang oxygen level sa katawan. Kaya nangangailangan na po siyang i-opera. Na-stop po ito sa pag-aaral? Hindi po, continue po ang pag-aaral niya. Kasi po gusto niyang mag-aral kahit po nahihirapan siya. Pumapasok po siya sa school. Ang ginagawa lang na po namin yung binubuhat namin siya araw-araw tuwing may pasok po. Opo. Bilang isa na nanay, gaano kahirap na makita niyo po itong anak po ninyo? Mahirap po bilang isang nanay po na nakikita ko yung anak ko. Kung gano'n na hindi po siya normal. Kasi yung kakambal niya naman po, okay po siya, wala po sakit. Ano yung mga bagay na dati niyang ginagawa na ngayon ay hindi niya na nagagawa? Since po, hindi niya na nagagawa po yung maglakad siya ng malayo. Tapos, pag halimbawa po, pinapaliguan namin siya pag umaga kasi papasok siya sa school. Nagsusuka po siya kasi medyo nalalamigan po siya. Tapos parang nangihina po siya parati. Opo, may araw ba ma'am na kinumbinsi niyo po itong anak po ninyo na tumigil muna sa pag-aaral para sa kanyang kondisyon? O talagang nag-insist po talaga siya na makapag-aral talaga? Gusto niya po talaga, sir, makapag-aral. Ayaw niya nga pong magliban sa school kahit isang araw lang po. Kasi sinasabi niya, Mama, sa sunod hindi ko na alam yung leksyon. Kasi gusto niya po talagang matuto at makapagtapos din po siya ng pag-aaral. Opo. Habang sinasambit niya po yan, mga salitang yan, ano po yung nararamdaman natin? May kurot po sa puso. Bilang isang magulang po, mahirap din po. Opo, yung mister mo, ma'am, ano po yung pinakakakitaan? Sa ngayon po, ang pinakakakitaan po namin, yung pagtatanim po ng mga root crop. Nagtatanim po kami ng mga kamote, balingoy po. Tapos may mga saging po. Yan po ang pinagkakakitaan po namin. Sumasapat naman po, ma'am, yung kinikita po ninyo Hindi naman po sumasapat yung kita talaga namin. Kasi minsan, pag linggo to nagtitinda ako sa Bunker 1 po. Kikita ako ng 700 o 1K. Pinagkakasya ko lang po yung para sa isang linggo namin. Pangangailangan. Nandun na po lahat yung baon po ng dalawa. Gaano kahirap? Mahirap po talaga. Kaya po, nung pagsabi sa akin ni Dr. Butok na i-opera po siya, nung baby siya, dadalhin sa Philippine Heart Center po. Wala po kaming pera, panggastos at saka pambayad sa kanyang operasyon. Bilang magulang po, mahirap talaga ang kalagayan ng anak. Ano yung nung sinabi ng doktor na kinakailangan ng ganitong halaga at kailangan ng operasyon at alam naman natin na wala po kayong pera, ano po yung pumapasok po sa isip po natin? Pumapasok po sa isip po parang, saan po ako kukuha ng ganito kalaking halaga? Kasi po, meron na nga po siyang quotation sa operation niya. October po, isasalang siya sa operation sa MHC po. Kailangan niya na pong sa operation. Meron po siyang malaking babayaran po kami na hindi namin kaya yung kitain. Or hindi namin alam kung saan kami kukuha ng ganong halaga po na 480,000 po ang kanyang babayaran para po sa kanyang open heart surgery. So, ibig sabihin, ma'am, aabot ng kalahating milyon ang kinakailangan po ninyo para sa operasyon po ng anak po ninyo. Opo, so, sir. kinakailangan po ito by this October ay ma-opera na po ito. Ma-opera na po. May schedule na po yung anak ko. Kailangan po October 2, nandun na po kami sa hospital at saka po yung mapuproceed na po yung kanyang operation ng October 3 or 4 po. Opo. Naipaliwanag nyo naman po ito sa anak po ninyo na regarding po dito sa operation. Opo, kasi pag po ako nagpapa-check up, nakikita niya po, sinasabi po ng doctors mismo sa harap namin kasama yung bata na mag-oopera. Mahirap po sa isang magulang. Ang mayroong nararamdaman ng isang anak kasi
kumbaga nanay, kumbaga doble yung kumbaga yung sakit na nararamdaman ng anak po ninyo ay doble yung nararamdaman bilang isang ina. Opo, kasi sa kalagayan niya po. Kasi sinasabi din po ng doktor namin na yung oxygen level niya bumabagsak na kasi 75 na lang po yung kanyang oxygen level. Dapat po mataas pa, dapat mag 100 lang. So talagang dapat agapan na. Kung maagap na dapat ay ma-opera na po itong anak kasi po wala niyo. pong gamot na ibinigay sa amin na for maintenance. Ang ano lang po, ang kailangan lang yung open heart surgery para po yung butas at saka yung meron po siyang baradong ugat. Yun po ang Pag kinakausap mo po ito, ma'am, na anak po ninyo, anong pangalan po ito? Jeric po. Yan, pag kinakausap niyo po itong si Jeric para lumakas yung loob niya, ano po yung sinasabi niyo sa kanya? Sabi ko, Nonoy, magpapagamot ka, magpapa-open heart ka para maging normal kang bata, para pareho ka ng kakambal mo, malakas at nakakakilos siya ng normal. Sabi niya, oo mama, magpapa-open heart, magpapagamot ako. Siya mismo po, nagsasabing magpapagamot. Desidido talaga Desidido na ito po siya. si Jeric. Ano daw po, kung nabanggit niya sa iyo, nanay, ano daw yung pangarap niyang maging pag nakapagtapos siya ng pag-aaral? Teacher po ang gusto niya. Teacher, yung kumbaga makapagturo sa sa mga katulad niyang mga kabataan. Pero nung nalaman mo na kinakailangan na talaga ng operasyon itong si Jeric, may takot ba, ma'am, na naramdaman ka? Meron po. May takot din po kasi yung pagpapa-opera, hindi naman po natin alam kung magiging okay talaga kasi open heart po siya. Tapos may kerosene po sa puso ko. Kasi tuwing naglalakad po ako ng mga ano niya, parang napapaluha po ako sa jeep. Kasi sa ganung sitwasyon po na yung anak ko kailangan siyang open heart. Sa tuwing gabi, ma'am, ano po yung ipinagdarasal po ninyo? Ipinagdarasal ko po na sana gumaling siya. Makasama namin siya habang buhay. Kasi mahirap po sa isang magulang ang may anak na may sakit. Kasi araw-araw nakikita mo yung nahihirapan siya. Sa paglalakad po, hirap talaga siya. Minsan maglalakad lang siya ng 10 lakad. Pero yung hingininga niya, kinakapos po. Yan, pag nakikita niyo, ma'am, si Jeric na nahihirapan, saan po kayo humuhugot ng lakas? Sa isa ko pa pong anak at saka sa live-in partner ko po. Sila po. Kumbaga, tinatatagan niyo na lang po ito. Tinatatagan ko po ang loob ko. Tsaka sa Diyos po, humingi po ako ng tulong para na sana po bigyan ng anak ko ng mahabang buhay, makasama po namin siya. At ngayon ay lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol dahil sa nabanggit po ninyo na kinakailangan ng 400 plus thousand na pera para sa operasyon po ng anak po ninyo. Ayan. Maitanong ko, ma'am, kanino niyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List? Sa ano po, kasi naano ko na po siya naano ko na po sa Facebook po. Marami po ako nakikitang mga ganun pong case na may sakit sa puso na lumalapit po sa Tabang Ora mismo. Ayan. At saka po sa mga sa mga friend ko. Opo. So ibig sabihin fan ka po Fan ng na po ako. Ako Bicol Tabang Ora mismo. Opo. At napatunayan dito sa program na talagang marami nang natulungan sa mga kagaya niyo mo. So hindi ka po nag-atubili na lumapit na po sa aming program. Opo. Yan, nanay, para mapalitan na po iyan na luha at kalungkutan na nararamdaman mo ngayong hapon. Ayan, makakausap natin ngayon sa kabilang telepono si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, sir, and good afternoon kay ate. Opo, at narinig nyo, ma'am, ang nakakaantig na kwento ni Nanay Mirna sa kanyang 9 na taong gulang na anak na si Jeric. Ano po yung tulong na maibibigay o serbisyo ng Ako Bicol Party List patungkol po dito sa alalahanin ni Nanay Mirna? Yes po, as magulang, naiintindihan po natin si Nanay, and si Kausaldi po, magulang din naman. Naiintindihan niyo po ang hinanaing ni Nanay tungkol sa kalagayan ng kanyang anak. So, as instructed po, tutulungan natin si Nanay para matapos na yung bayarin nila sa ospital para may schedule yung operasyon ng kanyang anak.
Huwag po siya mag-alala kasi nandito po ang Ako Bicol Party List, tumutulong sa abot ng ating makakaya para wala po silang babayaran. Ayun, so ibig sabihin ma'am, sagot na ng Ako Bicol Party List itong sinasabi ni nanay na 400,000 plus. Yes po, papuntahin lang po sa akin si nanay. Dalhin yung mga requirements and then bibigyan po natin sila ng guarantee letter as instructed po ni Boss Saldi, ni Kong Saldi de Compido, ni Speaker Martin Romualdez. Tutulungan po natin sila na maging zero balance sila. Wala po silang babayaran. Problema na lang yung pagkain nila sa ospital, upon admission ng pasyente, kung may mga laboratory test po. Meron pa mga gamot na kailangan, available po sa atin dito, sasagutin pa rin po natin. Ayun, nanay, sagot na ng Ako Bicol Party List itong inaalala po ninyo. At maliban po dyan, kung merong gamot na available po sa ospital, ay sagot na rin ng Ako Bicol Party List. Ano po yung nararamdaman po natin? Ang nararamdaman ko po, masayang-masaya po ako. Kasi yung anak ko po, mauoperahan na siya at sana po gumaling siya. Yan. Kung meron kang mensahe, ma'am, sa Ako Bicol Party List, kay Kong Saldi, kay Kong Pido, at kay House Speaker Martin Romualdez, ano po yun, ma'am? Taos puso po ako nagpapasalamat kay Congressman Saldi ko po at sa Ako Bicol Party List, kay Ayan. Kumbaga, nanay, napapanood nyo na lang po sa Facebook. Itong pagtulong ay ikaw na yung natulungan mismo ng Ako Bicol Party List. Napatunayan nyo po, ma'am. Opo. Nagsisi ka ba, ma'am, na lumapit po sa Ako Bicol? Hindi po ako, sir, nagsisisi kasi po talagang totoo po kayo. Tumutulong po ang Ako Bicol Party List at saka si Congressman Saldi ko at saka po si Alfredo Garbin Pido po. Maraming salamat po. Ayan po ang Ako Bicol Party List. Kung sa Bicol po ay katabang nakasurog pa. Ayan, Ma'am LB, kung meron kang mensahe dito kay Nanay Mirna, ano po yun, Ma'am LB? Lakasan lang ni nanay ang loob, alagaan yung kanyang anak, at magdasal po lagi sa Diyos. Kasi si Lord naman po talagang gumagawa ng paraan para lumapit siya sa atin. Ayan. Sa muli, Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List, maraming salamat po, Ma'am. Thank you so much. God bless. Ayan, nanay. Sinabi ko kanina na sana mapalitan ng saya, pero mas lalong bumuhos yung luha ni Nanay Mirna. Yan po ay, kumbaga, tuwa. Luha po ng kaligayahan, sir. Kung magandang balita, ano yung ibabalita mo dito sa anak po niyo? Ibabalita ko po sa kanya na yung operasyon niya, wala na po kaming iisipin, nababayaran. Makakatulog ka na, nanay, ng mahimbing. Opo, yan, ang ipaghahanda nyo na lang ay itong magiging operation po ng anak po ninyo. Ay dapat maging malusog po ito si Jeric hanggang sa araw na maoperan po ito. Ayan. Yan, maliban dito, nanay, sa tulong mula sa Ako Bicol Party List, itong hospital bill, ay tanggapin nyo po itong tulong mula sa aming program, itong 10 kilong bigas at gardenia bread mula sa Gardenia Philippines at ang Mogu Mogu. Yan, habang nagpapalakas po si Jeric ay maaaring yung yan, ipainom kay Jeric. Ayan ang tinapay na kahit walang palaman, masarap. Thank you very much po. Thank you po sa pag-assist po ng programa nyo sa akin at sa kung paano po kami ng libreng bayarin. Maraming salamat po, sir. Ayan, at isasama namin sa aming pagdarasal itong kaligtasan ng anak po ninyo sa magiging operasyon po hanggang sa maging ligtas po itong maoperan po ang anak po ninyo si Jeric. At maraming salamat, Nanay Mirna. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso upang matanggap nyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Sa muli, maraming salamat po. Salamat din po, sir. At yan ang mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1:00 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. At hanggang sa Lunes mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal. Salamat, ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko